280 mga insidente ng pagkalunod na itala po sa Ilocos Region sa loob ng 3 taon. Para sa detalye kasama natin, Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Nakapagtala ang Department of Health Ilocos Region ng 280 na kaso ng pagkalunod sa rehiyon mula taong 2022 hanggang 2025. Itong naging dahilan upang ilunsad ang pagbuo ng isang Regional Strategic Drowning Prevention Plan na layuning maiwasan pa ang mga ganitong trahedya. Batay sa tala naman ng DILG, pinakamaraming naitalang biktima ay mga nasa edad 25 hanggang 59 na may 114 na kaso. Sinundan ang mga bata edad 0 hanggang 14 years old na may 73 na kaso at mga kabataan edad 15 hanggang 24 years old na may 59 na kaso. Sa mga lalawigan, Laguna naman ang Pangasinan na sinundan ng La Union, Ilocos Norte at Ilocos Sur. Lumalabas din sa datos na 81.1% ng mga pagkalunod ay aksidente, habang 16.1% naman ay may kaugnayan sa pag-inom ng alak. Katuwang naman ang iba't ibang ahensya maging gabay ang mga plano sa mga lokal na pamahalaan sa pagbuo ng mga patakaran at hakbang sa prebensyon, agarang pagtugon, pagbabantay at pagsasagawa ng mga kampanya sa kaligtasan upang maprotektahan ang mga mamamayan laban sa panganib ng pagkalunod. Kasama mula rito sa IFM Digripan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM! IFM News. IFM News. IFM News.